Dahil hindi daw kami magluluto, maglilinis kami ngayon. Ha! Ay! Basta day 21 namin sa Ramadan. Ginago! Picture me! Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up. Big snap, snap! Kahit napahirapan pa kami ni Fakita. Tangina siya, ayusin ko muna ang kamera ko. Kasi nadiliman. Can't zoom in and out of the country. Unsa? Can't zoom in and out of the country. Oh. Bigla lang naman. Sabi ni General, ang bayad daw ng aircon na paglilinis sa aircon. Kasi pinalinis niya ng aircon. Bayad daw nun ice cream. Yawa. Yan, snap! Day 21 namin, mga kabagtak, ang ganda. Visit. Natumba ni nun ko. Ayun o. Oh, may ganyan pa siya. Tas, ganyan. Hindi, ganun na lang, ganun na lang. Parang Ganun na addict lang. tayo nun. Ganun, ganun na lang. Grabe, ang ilaw nito. Kaya, ganun ko lang yung ano. Magkakaroon na natin. Tapos biglang dating nila, bumalik ka agad. Saklap. Madali lang step na yan, te. Isa. Alam mo naman ako si Raulo. Ba't ang hina, uy? Ang dali lang, naalakas nga natin. Tama. Clap, snap. Clap, clap. Clap, snap. Mira. Then they all went to heaven in a Okay. little rowboat. Paano kasi? Hindi kasi binatay. Hindi naman kasi marunong mag-ipon. Clap, snap. Yan na. Si 60 ko ah. 60 ano? 60 minutes. Parang matagal. Oh, may ganyan? Kaya, 1. Ano gusto? Kasya, ano ba tayo? Hindi kami kasya. So, 1, 2, 3, 4. Then they all went to heaven in a little rowboat. Clap, clap. Clap, snap. Magkapalit ka. Clap, clap. Clap, snap. Clap. Do-do-do-do-do-do. Laga. All went to heaven in a little rowboat. Clap, Napuro baliktad. clap, snap. Clap, clap. Clap, snap. Clap. Hindi natin. Saan ba tayo totoo? Yan na. Wag. Hindi, mag-start tayo sa kanan. Huwag mo na ulitin. Do-do-do-do-do. Maghinap ka ng iba. Ay, tama na yan. Tama yan? Tingin. Asa na kami doon. Lagyan mo ng content na si Ate Sale papasaray. Talaga, lamatawa kayo mga Maglagay, ikaw maglagay. agay. Ikaw maglagay ka. Agay. Ano yung muna, sabi mo na, nung umalis ang aming amo. Ang nawala. I was there when needed someone who wasn't getting over you. May isa na naman kami. Nawala, mga pusa. Not, akala ko hindi niya tatanggapin ang 100 ko. Bakit? Shampoo nga. May public shampoo? O, at saka Alam ba, dodor. hindi ka na pa-public shampoo. Deodorant. Ayaw mo lang bumulak ang ulo mo. Anak ng tipaklong Jen. Ayoko ng shampoo niya, Jen. Yung binigay niya. Ano ba shampoo? Natatakot ako nun. Ano ba shampoo? Yung sinabon ko na lang sa katawan ko eh. Ano ba shampoo? Di ba sabi mo, ate, akin to. Sa'yo na yan lahat.
Ayo. Yung parang rectangle. Na? Iba lang, isa no lang talaga ang narasanayan ko sa shampoo. Pwera sa Pilipinas. Sa ano ako sa Pilipinas, Head and Shoulder. Pero dito, yun ang gamit ko. Tatakot ako sa ibang mga shampoo. Baka makalbo na ako. Naku, matandang kalbo. Pangit na, matandang kalbo pa. Ano ba? Saglit lang. Punta na ako doon. Doon ang trabaho ko sa headbangers. Ayun na. Sure ka ba? Time pass. Ilagay mo, time pass. Ah, Ilagay mo. mamaya na. Tapusin ko muna yung time pass dyan. Time pass. Oo, wala ka. Trip niya kami. Trip din namin siya. Graventia. Hindi kuya, ano yung mga... Yan lang naman. Kunti lang. Di ba marunong tayo dyan? Punasan lang yan. Pati lahat na, punasan natin. Pati yung mukha niya, punasan natin yun. Ganyan na. Hello mga kabagtak, 11:08 na. Kain na kami. Hindi na kami kakain mamayang alas 3 sa madaling araw dahil magtatago na kami. Mamaya sinabi ko sa Jen, doon ako sa ano, umalansya ako doon sa kwarto. Balik ko yung plantsahan doon sa loob. Pag nalabas ko na yung mga gamit ko, balik ko yung plantsahan sa loob. Doon ako mamalansya sa loob. Walang hiya siya eh. Pag dito ako sa labas, sasagi-sagi sila sa mga bata. Antayin mo yung alaga ko. Sarado mo. Sarado ko, tapos Akala na tutulog ka. Ano mo, barandra mo. ibalanda ko yung Akala ano ko, na tutulog pinto ka. ko maganda. Ha? American flag ko karon mga kabagtak. Kaya nga akong kanon, nahinaikan ako kaganina. Yan, nagbisaya ako. Ano yan? Hinain ko yung kanin ko kanina, bonggang-bongga. Kaya, ang nangyari, tinapay ako at sabaw. Shout out sa sabaw namin. Si General, ginawa ng paraan. Mahirap ang buhay pag walang sabaw. Puro lang kami tuyo. Mga pizza, mga ano ba? Okay na sana tuyo eh, no? Isda. Diba? Tapos kape. Yun, tuyo na tinapay, gahapon. Tuyo tsaka tinapay. Pati tinik. Pati tinik. Isama mo sa tuyo. Sa tinapay. Ha? Biyaw ka na. Ito nga pala yung bayad sa aircon. Ang sa kanya, Ano stop yung pinabili? may bayad din siya. Sabi mo, stop yung pinabili. Ang bayad sa kanya, pera naman namin yung binutusan sa kanila. Nagpabili siya ng kape. Pinalinis sa sapatos. Ay, bang Ganyan may kapalit. Sa anak niya, ganun din eh. Ha? Sa anak niya, ganun din. Bibila ng ano, kung hindi May bibila bigyan namin. ng ano, may ano bang tawag dito? Switch ba yung? Sa asawa. Bibigyan kita ng ganito. Kailangan gawin mo yan. Sa asawa din. Ba? Magaling siya. Shout out sa'yo. Bakit pa? Magpaplano na kami para sa bakasyon namin. Magbabaon kami ng bigas. Mga alaga kasi namin kumakain na ng kanin. Pilipino na sila. Lalong-lalo na yung alaga ko. Na, sinigang. Sinigang. Isahog mo dun sa... Buti ka mo, hindi niya nilagyan ng sili. Ay, siligang mga kirain niya din, no? Kain siya. Maria, I want rice. Gaganon talaga siya. Rice siya. Pag walang ulam, may ulam naman pero ayaw niya eh. Ayaw niya kumain ng kanin, ng manok. Lagay mo lang sa plato yung kanin. Maubos niyan. Kanina, alhamdulillah. 2 plato. Ubos ang plato namin. Plato natin. Kinain. Plato ko, kinain hindi pagkain. Purong kanin lang. Walang ano.
Naku, pwede manakaw ang bata na to. Mabubuhay na eh. Mabubuhay. Kakawa na. Kung sakarin ng pakain mo, ako na. Huwag naman, kawawa naman. Ang pangit ng nagnakaw. Ang ganda ng ninakaw. Ako? Mabubuhay namin ah. Kanino ba yan? hindi, nasalisihan. Bullshit. Kung lumilipad ka lang. Masaya talaga kami pag busog kami at yung kami lang. Pag nandyan na siya, wala na. Ang nandiyan na si Incredible. Ano kasi siya mga kabantap yun. Oh my God!